Yes, hello mga subscribers. Si Modern Mag-Caping to. Ito po yung ating second session travel stroke therapy kay Kuya Asyong. Sa amin na yun. So watch po yung aming gagawin sa kanya and palagi nyo pong subaybayan yung aming journey sa kanyang therapy. Hope and pray. Makakalakad siya kung Asyong. Makalay ka. Lako na ba, pre? Manita. Tara po. Ikaw mo na yan. Ang dami nga yan, kaya. Pwede mo, punta mo sa ulo. Bukan ka pa. Baka din na? Bin! Kanya niya mo. Ito tayo mang ito tayo. Bin! Ayan mga kabit. Ayan mga kabit. Upay tayo. Gusto mo na yun? Bagay, naman yun. Ano ko may prayer yan? Gusto mo yan? Beans! Ayaw ka pa ito? Bagay ka. Itanaw mo, kaya tanong. Lagi ka ba? Yes, kaya na. Upay tayo mo na. Upay pray lang mga kalama. Lagi ka. Ikaw mo pray. Pray muna tayo para hindi kalakasan kayo. Okay, let's pray, no? Okay, Lucas 6:37, huwag kang nahapon ng libatin ng Diyos. Pagpatawad ka at ikay kahawas ng Diyos. Maraming salamat po. Lord God, pinupuli namin ang sinasabi namin, Lord God. Lord, humingi po ka ng kalakasan sa iyo. Lord, bless my hands, Lord God, sa aking tulog kaya Lord God. Huwag Panginoon ay magkaroon po, Lord God, magbabago sa kondisyon po. Kuya Asyong Panginoon, Lord God. At salamat po sa kanyang pamilya, Lord God. Lord, muli Panginoon, bless my hands at touching therapy si Kuya Asyong Panginoon. Maraming salamat po sa pangalan ng Jesus. Natin ka po kaya na maraming pimilyan po. Maraming pimilyan po. Hindi ako makakudama na. Pimilyan po. Coba, kamu, mama, Pwede yan ito? po, okay, ada, suara paling penting. Dari sini kan? Dahil ito, ipatali may ano marami. Kemana nih? Tapi ko patay ito magsali ko may. Nasambo na. Ito patay na piyan. Dahil, o taan yung Snippers. bukas. Buri, ang dami sando ay at sando patuloy. Yan. Dapat ko pala. 10%. Ano naman yan? Ikaw. Baba, ne? Oh, alam mo na na. Yung therapy mo ba? Ano masyas? Ano lang mo ang pakalaan? Hindi ka po ulit akong buyat. Dito pong masin ng mga tulong. Announce po gani, alming petition mo masin. Ito, sige nga namin. Gagano. Wala pa yung kurente dyan, no? Wala pa yung kurente yung tinorgan. Baka po mga ilang araw. Ano kita yun dyan? Yan sa katawan. Sakto mo. Ayos mo. O itang ayaw mo. Ayaw mo na ito. A. E. I. O. U. Pwede yung may liyan. Ba? Ano yung inuwan? O itang ayaw mo ng babay. Ano ba? Ano ba? Ibring mo na ikaw. Ginaba. Masisa.
Ang pakain na. Diba? Hindi mo kanya. I, O. Ito ang bibig mo. O, U. Yan, kabatak ang bibig mo. Buwa kasi, nung yung kabatak ko, alam ko yung kaya. Ayun yun eh. Buwa yun. Kailangan tayo. Yung lagi po. Hindi ako sasabi yan na. Kaya na, ayaw. Kahit rugi. Yan, lumalambot na po yung mga muscle ni Kuya Asyong. Ayaw, Asyong. Lumalambot na. Lalakot na Kuya Asyong, ha? Eh? Ba't na ka ng tanong ko niyan? Diba na? Nagsawa ko siyempre, ano? Sa tuyo lang, di ba, may? Sa tuyo lang ba, man? Ay, gata. Wala ba kanina? Ay, oo. Mamilang ka, 1, 2, 3, 4. Bilang ka, 1. Bilang ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Hindi pa bulol. Hindi na bulol. Kaya lipan. Wala akong lipan niya pag niya. Bakit no? Ayan dito. Dito pa rin. Nananong na rin yun. Kaya pagaling ka na, siguro itong Morse chicks ka niya. Wawak na. Kumapagaling eh. Pagaling ka niya. Pagaling ka niya. Basi, yung panggawag ng harap na eh. Yung panggawag niya ito, harap na. Sige namin yung pumabap na eh. Wow. Yung mission eh. Yung mission. Wow. Hindi naging bap siya. Kaya pina-therapy ko pa. Mission. Kasi nga kung binabuhay na. Wow, puta. Ito panggawag niya ito, di ba? Yung masarili siya, di ba? Bak, pakasih kami. Sige. 1. Sige, bak. Sige. Bak, ini mah begini. Ya, sige. 1, 3, 2, 3, 4, 5. Coba. Mana tu bak? Bak, sampai lagi, Bak. Sampai. Sige, sampai. Segane. Habis piting galak ko. Awalnya kan makin banyak ya. So mga pasin po natin mga subscribers. Medyo spasm niya. Nalilesen yung mga muscle tension. So this is our second therapy kay Kuya Asyo. Yan. Babaru may kaya Seng. Yung anak pa di. Isa miya na Gabi, Seng Gabi. Lalakad na eh. May stock kaya mo rin to. Isan na eh. Customer kaya ka rin. Kliyente kaya mo rin. Lalakad na yung ini. Lalakad na yung ini. May stock kaya mo rin. Kumusta na ka? Ikit na, balak mo. May stock kaya kumasyo, man. Isa may ka na eh. Anak niya. Anak niya kapatid.
Mano. Best look po ito, lalaki po. Alis ko na naman. Opo, bayo pang stock siguro, magtungkol sa kaya. Lalaki din po. Sige, sige. Sige po. May ba siya mo rin ay oo, ano? Oo. May graphic name mo rin ganito. Kaya nakatulak niya ka, ano? Ako ay, katulad na. Kaya po, ikaw nga siya, ano, ayaw ako. Kumusta na kami? Pagaling ka nga naman, oo, sabi ko, makagawa pa naman na. Uy, nakakaya ka na, nakatugpuno rito. Alala ko dito. Tugpuno session. Adi, kabis ka dapat. Ibig. Kabis. Diba? Itlak din si Babe. Itlak si Babe. May gaya ka, may alam ka touch by touch eh. Touch by touch. So, wala ka ba kanya, no? Pero medyo kakainan ka eh. Siyapak. Wow, siyapak ko. Naka-iuwi na ginagawa. Wow. Masyado ka na ba? May nakabilis eh. Ito nahulog. 1, 2, 3 po nakabilis. Tama po, no? Nabilis niya pa po. Ano na po, oh. Ano ba? Siyempre, makit na yun. Wala kang kuryente kasi eh. Oo. Yan. Oo. Iba yan, babo. Oo. Iba yan. O, iba yan, sige ka. Pagka. Oo, sige. Ba? Oo. Ba? Ano po? Sabi dapat na lang, sabi may pisto pa kalita. Manipis po. Awo. Balito po. At sinasabi dito. May schedule mo ka. Bak na yan. Kanya maninin oras. Alas 4 na. Mayayari ka. Sino mo nasi sa 7, alangan. Nasa kontak para Ano? alangan na yan. Sino makakit eh? So, napungasyo. Nung mga din, pamag-second gamon. Ay, ngayon, masipag din yan eh. Oo, mag-ibig ka malano. Problema yan eh, kota, pa-check na rin, nabado mo. Pangapat niya kanina. Mag-ibig yan. Sa tingin na lalaki, oh. Tama, 70 po rin. Matas ka ba? Kamangkir ko nila, no? Sa tingin na lalaki mo. Booking camera ba? Lagi ka pa, oh. Sa tingin na lalaki ba?